And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Gusto kong bumangon. Gusto kong sumigaw. Pero hindi ako makagalaw. Nakangiti pa rin siya sa akin. Naranasan niyo na bang managinip sa loob ng isa pang panaginip? Yung akala mo, nagising ka na, pero pagising mo, panaginip pa din pala. Itago niyo ko sa pangalang D. Isa akong call center agent. At karamihan o halos lahat ng BPO companies ay may tinatawag na nap room o sleeping quarters. Obviously, gabi ang pasok ko. So umaga hanggang hapon, yun ang tulog ko. At dahil sobrang init ng panahon, nahihirapan akong makatulog sa bahay. Kaya pumapasok ako ng maaga para matulog sa nap room. Mga 8:00 ng gabi, pumasok ako sa nap room. At 9:30 ang pasok ko. Doon ako pumwesto sa pinakadulong bed para iwas estorbo at tutok sa aircon. At ayun nga, ang himbing ng tulog ko. Pero hindi ko maintindihan yung panaginip ko. Naranasan niyo na bang managinip sa loob ng panaginip? Yung akala mo, nagising ka na, pero paggising mo, panaginip pa din pala. Sa panaginip ko, nananaginip ako na nagising ako bigla pero hindi ako makabangon. Kasi may babaeng nakahawak sa leeg ko. Oo, may babaeng nakahawak sa leeg ko. Hindi ko makita yung mukha niya kasi natatakpan ng sobrang itim na buhok. Ang tangi ko lang nakikita ay ang malaki niyang ngisi. Di ako makagalaw. Di ako makapagsalita. Parang na-paralyze yung buong katawan ko hanggang sa magising ako. Akala ko okay nang lahat. Kasi nakatayo at nakabangon na ako. Pero laking takot ko. Kasi pagbangon ko, nakikita ko yung sarili kong natutulog pa din. Paulit-ulit. Akala ko gising na ako, pero kada tatayo ako, nakikita ko pa din yung sarili kong natutulog. Hanggang sa nagising ako. Pagbangon ko, nagtaka ako bakit ang daming lalaki sa sleeping quarters. Usually, hiwalay ang babae sa lalaki. So ang ginawa ko, nagpunta ako sa guard. Sinabi ko na silipin yung sleeping quarters ng mga babae. Kasi bakit ang daming lalaki? Sumama sa akin yung guard. Pero laking gulat ko kasi pagpasok namin, walang katao-tao sa sleeping quarters. Tanging katawan ko lang na may nakahawak na babae sa leeg ang nakikita namin. Tapos nagising ako, panaginip sa loob ng panaginip pa din. Pero hindi ako makagalaw kasi nakahawak pa din yung babae sa leeg ko. Hindi ko na alam yung gagawin ko. Hindi ko maipaliwanag, gusto kong bumangon, gusto kong sumigaw pero hindi ako makagalaw. Nakangiti pa din siya sa akin.
Pawis na ako. Tiningnan ko yung buong nap room. Wala namang pinagbago. Pagtingin ko sa cellphone ko, 8:15 pa lang. 15 minutes pa lang na natutulog ako. Pero parang napakahaba na ng tinulog ko. Parang pagod na pagod ako, pero antok na antok pa din. Kaya sa sobrang takot ko, parang ayoko nang matulog uli. Kaya dali-dali akong lumabas ng sleeping quarters at hindi na muling natulog doon. P.S. Kadalasan, pag panaginip natin ay nakakalimutan, hindi ba? Pero lahat ng nangyari sa akin ay malinaw kong natatandaan. Hindi ko alam kung nangyari ba talaga to sa akin habang tulog ako o panaginip lang ang lahat. Muli, itago niyo ako sa pangalang D at ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Hello, Kabisyo! Uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Raketera po mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!